Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng DepEd Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del P. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Magandang araw sa inyong lahat. Ako ang inyong makakasama para sa ating Math Remediation Program. Ako po si Tutor Mark, kaya kung kayo ay mag-aaral mula sa Grade 1, Grade 2, Grade 3, Grade 4, Grade 5 at Grade 6 ay para po sa inyo to. Ngunit, kaya nga ng aking binabanggit lagi, na nasa proseso tayo ng ongoing remediation program. Ibig sabihin, importanteng nasundan ninyo ang ating paksa noong nakaraang pagkikita o yung mga nauna para nasusundan ninyo ang proseso ng pagkatuto kung paano mas mabilis ninyong matutunan ang isang paksa. Kung kayo ay nasa Grade 1, Grade 2 o Grade 3, ito ay maaaring maging advanced lesson para sa inyo. Para sa Grade 4, Grade 5 at Grade 6 ay para naman magkaroon ng refresher kung ano ang inyong mga inaaral. Kaya sa ating mga manonood na ngayon, kung kayo ay handa na, siguradong hawak na ninyo ang inyong mga lapis o ballpen kasama ang inyong papel dahil atin ang sisimulan ang pagre-review tungkol sa pagsasubtract ng mga mixed numbers. Noong nakaraang pagkikita ay tinuruan ko na kayo kung paano mag-solve nun. Ngayon ay ating ipagpapatuloy. Okay? Kaya kung kayo ay handa na, ito ang ating unang item. Simulan natin sa easy round. Okay, ready? Ang ating numero ay 3 1/3 minus 1 1/3. Isulat na yan mga bata. Ngayon, makinig ng mabuti. Ang sabi natin, kapag tayo ay nagsasubtract, o nag-a-add, importanteng tignan muna natin ang kanilang mga denominators. Ano ba ang denominator nila? Tama, 3. Ang denominator ay yung number sa ibaba ng fraction bar. Dahil pareho ang kanyang denominator, isa lang ang ibig sabihin nun. Pwede na tayong mag-subtract ng diretso. Ngayon, tignan natin na. Kung atin itong isa-subtract, 3 minus 1, uunahin muna natin yung mga whole numbers nila. 3 minus 1, the answer is 2. Nakuha ba? Yung susunod, tignan ninyo kung lalagyan natin muna to ng tinatawag natin na fraction bar with denominator na 3. Kasi di ba ganun ang ginagawa natin? O ngayon, isubtract natin ang kanyang numerator. 1 minus 1. Tutor Mark, pwede ba yun? 1 minus 1, anong sagot? 0. Tutor Mark, may number bang 2 and 0/3? Walang ganyan. Ano ang ating magiging sagot mga bata? Kapag ating niyang i-analyze, kinakailangan ay maging masuri ang ating mga mata. Dahil ang ibig sabihin ng 3 1/3 minus 1 1/3, yung 1/3 na ito, ibawas natin sa 1/3, ang magiging sagot ay 0 na. Kaya ito ang ating final answer. 2 lang. Bakit? Kasi yung butal natin dito na 1/3 ay para mong sinabing 1/3, bawasan mo ng 1/3.
parang 1 minus 1. Eh di anong sagot niyan? 0. Ibig sabihin, yung bahagi ng kanyang fraction ay 0 na. Kaya ang ating magiging sagot ay 2. Pareho ba tayo ng sagot mga bata? Yan ang ating easy round. Kaya kung ito ay inyong nakuha, hit like or heart at maging proud. Aba, may ganun palang numbers of some mixed numbers natin. Opo, kaya dadagdagan natin ang ating rule mga bata. Kapag nakita ninyo ang denominator ay magkapareho, tapos ang kanilang numerator ay magkapareho, tapos magsasubtract tayo, 0 yun. Walang laman, walang matitira. Pero may whole number kasi tayo dito at yun ang ating isasubtract. Kaya, for our first question, 3 and 1/3 minus 1 and 1/3, our answer is 2. O, di ba? Dali lang. Kaya, kay Aquila, Gallagher, Mary Ann, Palma, Irorita, nakuha daw nila ang sagot na 2. Very good. O, tapos nag-like sign pa si Sonia Bugayong Flores. Ayan, maraming salamat. O, ready na ba tayo sa question number 2? Ang dali lang, di ba? O, kopyahin ninyo ha. I-erase ko muna to. Lipat tayo sa question number 2. Kaya dapat yung mata, keen, tinitignan yung items ha. Ito ang ating susunod na numero. 3 and 1/2 minus 3 and 1/2. Ang sabi ni Tutor Mark, tignan muna natin ang denominators kung magkapareho. 2 at 2. Tutor Mark, magkapareho. Di pwede na tayo mag-subtract. Unahin natin ang whole number. 4 minus 3. Anong sagot sa 4 minus 3? Tama, 1. Tignan natin yung susunod. Over 2. Dahil parang denominator. 1 minus 1, ang sagot ay 0 na naman. Kung gayon, ganito ba ang sagot natin? Nakikita kung sabi mo, hindi po. Dahil gaya nga ng aking nabanggit, ang sagot dyan ay magiging 1. Sapagkat ang 1/2, bawasan pa natin ng 1/2, ang sagot nun ay 0 na o wala. Kaya, ito ang ating magiging sagot. Nakuha ba ninyo ang 1? Kung 1 ang inyong sagot sa item number 2, hit like or heart dahil nakuha na ninyo ang technique ng ating easy round. Ayan, sabi nga ni Catherine Grebialde at kay Ashley Kate David, Micaela Pineda, ayan, tama daw ang kanilang nakuhang sagot na 1. O, di ba? Natakot ba kayo sa mixed numbers? Di ba hindi? Ang dali lang. O, ito. Last item sa easy round natin. Tignan ko nga kung masasolve ninyo. Ang ating number ay 5 and 1/5 minus 1 and 1/5. Tignan natin ang kanyang denominator. 5. Magkapareho. Ibig sabihin, pwede na tayong mag-subtract ng diretso. Tignan natin ang whole number. 5. Bawasan ng 1 or 5 minus 1. Ang sagot natin ay 4. Lagay natin ang denominator na 5. 1 minus 1. Tutor Mark, 0 ulit. Kung gayon, ano dapat ang sagot? Ito ba? Hindi. Dapat ay 4 lang. Kaya kung 4 ang nakuha ninyong sagot sa item number 3 natin, magaling. Dahil ito ang tama nating sagot. Hit like or heart kung ito ang inyong nakuha. Kaya, ang sabi ni Micaela Pineda, wow, 4 po ang aking sagot. The same tayo. Same kay Joy Basalio at Isaiah Gijon. Ayan. O, ngayon na alam na ninyo ang easy round natin. Gawin natin ng average round tayo mga bata. Ihanda na ang inyong lapis at papel o ang inyong ballpen at papel kasi lilipat tayo sa next level. Medyo hihirapan natin ng konti at i-apply natin yung natutunan ninyo last time. Okay? Ito yung pagkuha na ng LCD. Okay, ito na ang ating numero. Our next number is 5. Ay, yung ilaw ko natatakpa yan. 5 and 1/2 minus 2
and 1/4. Ulitin natin mga bata, kopyahin na sa inyong papel. 5 and 1/2 minus 2 and 1/4. Okay, sabayan nyo ko ha. Tignan ang denominators. Magkapareho ba? Hindi po. Dahil hindi sila magkapareho, ang susunod natin na gagawin ay kunin ang kanilang LCD o least common denominator. O kung naalala nyo yung parang letter L. 2 and 4. Anong prime numbers ang magdi-divide sa dalawang ito? Tama, yun ay ang 2. 2 divided by 2, nahulog yung papel, yung takip, 2 divided by 2, ang sagot ay 1. Okay, next. 4 divided by 2, ang sagot ay 2. Kung nahihirapan sa pag-divide, daanin sa pag-multiply. 2 times 1 is 2. 2 times 2 is 4. At nakuha na natin ang mga numero na kailangan sa LCD. 2 times 1 times 2. Saan galing yun? Ito saan galing to? Ayun. Saan galing to? Ayun naman. Let's now multiply. 2 times 1 is 2. Times 2. 2 times 2 is 4. Therefore, ang ating LCD ay 4. Di ba pareho lang ng ating ginawa last time? So, ganun lang din kahit mixed number. Tandaan ang ating LCD, 4. Okay? Erase ko na para malinis ang ating space. Lipat tayo dito. Kopyahin natin ang mga numbers na whole number at ilalagay na natin ang ating LCD. Copy 5, fraction bar, change it to 4 because that's the LCD, minus 2 over 4 because that's the LCD. Anong sabi ko last time? Correct. Kopyahin yung numerator na may parenthesis. 1, parenthesis. 1, parenthesis. Now, let's divide. 4 divided by 2. Correct, it's 2. Or, yung pabaliktad, 2 times 2 is 4. O, di ba? Next, 4 divided by 4 is 1. Or, yung pabaliktad nga, 4 times 1 is 4. Ngayon na nakuha na natin yung number na nasa loob ng parenthesis, we can now multiply. Kasi sabi ko nga, yung parenthesis ay parang multiplication. Copy 5. 1 times 2 is 2 over 4 minus 2. 1 times 1 is 1 over 4. Now, pareho na sila ng denominator, pwede na tayo mag-subtract. 5 minus 2 is 3. Nakakasunod? Huwag malilito mga bata, whole number to whole number ang pag-minus. 5 minus 2. Okay? Lagyan ng fraction bar, lagyan ng denominator. Next step, numerator, ibawas sa numerator. 2 minus 1 is 1. Therefore, our final answer is 3 and 1/4. Pareho ba tayo ng naging sagot o nakuhang sagot? Kung opo, hit like or heart. Pareho lang ang proseso na ginawa natin sa pagsasubtract ng improper fractions. Ang kinaibahan lang, nadagdagan tayo ng numerong whole number dito. Kaya ang ating sagot ay 3 and 1/4. Pareho ba tayo ng sagot? Tignan ko nga. Ayon kay Catherine Girevialde, kay John Paulo Lacas, at kay Jonas Saragosala, 3 and 1/4 din daw ang kanilang nakuha. O diba, nagawa natin yung unang tanong sa average round. I'm sure proud na proud kayo sa sarili nyo na, wow, ganun lang pala kadali. At tandaan ha, it's important for us to have a clear solution para di tayo nalilito. Yung technique na tinuro ko, sundin lang yun para hindi kayo mahirapan. Okay? Now, lipat tayo sa second question natin sa ating average round. Ready? O, sulat mo muna. Ito ang ating next question. 8
and 1/2, o sulat na sa papel, minus 1 and 1/10. O wag matatakot sa number. Step number 1, kunin natin ang kanilang LCD o least common denominator. 2 and 10. Lagyan ng parang letrang L. Anong number ang makapag-divide sa 2 at sa 10? Ang sagot natin ay 2. Lagay natin ang 2. 2 divided by 2 is 1. Or, yung pamultiply, 2 times 1 is 2. Put the comma. 10 divided by 2 is 5. Or yung pabaliktad, 2 times 5 is 10. Just like I've mentioned last time, it's important for you to memorize the multiplication table para hindi kayo mahirapan sa proseso ng pagsasolve. Now that we have these numbers, let's put it this way. 2 times 1 times 5, and let's multiply. 2 times 1 is 2 times 5. 2 times 5 is 10. Therefore, our LCD is 10. Yan ang ating ilalagay ngayon. Ready? Dito yun ilalagay ha. Yan ang ating ngayong LCD. So to do that, we are going to copy the numbers. Copy 8, but the new denominator, yung LCD, 10 minus 1 over 10, the LCD. At ang next step, tama, kopyahin ang numerator na may parenthesis. 1 parenthesis. 1 parenthesis. Saan galing yung 1? Ayun yung nasa taas. Okay? Next. 10 divided by 2. Correct, that's 5. Or, to double check, 2 times 5 is 10. Nakuha. Next. 10 divided by 10, that's 1. Or, to double check, 10 times 1 is 10. Now that we are done here, we need to multiply it. 8. Comprehend? 1 times 5 is 5 over 10. Minus 1, that's the whole number. 1 times 1 is 1 over 10. Now, we can subtract it. The same denominators na. 8 minus 1 is 7. Can you follow? Good. Let's subtract the numerator. 5 minus 1. 5 minus 1 is 4. Now look at the number. 7 and 4/10. Di ba bahagi ng ating lesson na kapag pwedeng i-lowest term ang isang numero, ay kinakailangan pa natin siyang mapaliit. Kaya, these numbers are still divisible. 4 is still divisible by 2, and 10 is still divisible by 2. Naalala nyo ba yun mga bata? I-apply natin yung dating yung natutunan. Kailangan i-divide sa numero na pareho sila. 4 divided by 2, kung 2 sa taas, 2 rin sa baba. Dapat pareho. So our final answer, you copy 7 as the whole number. 4 divided by 2 is 2. Put the fraction bar. 10 divided by 2, it's 5. So our final answer is 7 and 2/5. Nasundan ba mga bata kung bakit naging 7 and 2/5? Tandaan, ating inaral last time sa improper fraction, ganun din sa proper fraction, na kapag naka-encounter tayo ng numero na hindi pa naka-lowest term, we need to do it in lowest term. Kaya, ang ginawa natin, kinopya lang natin ang whole number na 7, eto na siya ngayon, at ni-lowest term natin ang 4 over 10, we divide them both sides or both ideas doon sa 2, kasi divisible sila sa 2, at naging 2 over 5. Kaya our final answer is 7 and 2/5. Yan din ba ang nakuha ninyo? Kung same, hit like or heart. Tignan nga natin. Sabi ni JJ Gamay, ganoon din kay Sonia Bugayong Flores, Ashley Kate David, Ken, at kay Catherine at Denise Basilan
tama daw ang kanilang sagot. O di ba nakakatuwa, nakaka-second item na tayo at nakuha ninyo at in-apply lang ninyo yung concept na natutunan ninyo last time. Now, let's have our third question for the average round. Siyempre, ito yung last question natin sa average. Tapos hindi pa tayo sa mahirap. Ready? Ito yung ating next item. Our number is 9 and 1/2 and 2 and 1/4. 9 and 1/2 minus 2 and 1/4. So to do that, let's have first the LCD. 2 and 4. Lagyan ng parang letter L. Let's divide. Anong number ang pwede sa 2 at 4? Correct, that's 2. 2 divided by 2, that's 1. Put the comma. 4 divided by 2, that's 2. Lagyan dito. To double check, 2 times 1, 2. 2 times 2, 4. Then let's multiply. 2 times 1 times 2. 2 times 1 is 2. Times 2. 2 times 2 is 4. Therefore, our LCD is 4. Let's put it this way. Anong ginawa ni Tutor Mark? Inilagay ko na yung whole number at ang ating LCD ngayon dun sa ating item. After that, put the numerator with a parenthesis. 1 parenthesis. 1 parenthesis. 4 divided by 2, that's 2. 4 divided by 4, that's 1. To double check, 2 times 2, 4. 4 times 1, 4. Now, let's multiply. 1 times 2 is 2 over 4 minus 2. 1 times 1, that's 1 over 4. Now, we have the same denominators and we can now subtract. Let's subtract the whole number first. 9 minus 2. Siyang bawasan ng dalawa, ang sagot ay 7 o 7. 2 minus 1 is 1 and copy the denominator which is 4. Therefore, our final answer in this item is 7 and 1/4. Pareho ba tayo na naging sagot? Kung opo, hit like or heart. At sabi ni Erin Miranda, tama ako, 7 and 1/4. Same kay John Paulo Lacas. At ganun din kay Sonia Bugayong Flores. Ang sipag nila sumagot, ang bilis, no? O, nakakatuwa. Kaya sa mga batang nanonood sa atin ngayon, tandaan, nasa average round yun. O ngayon, dito tayo sa difficult round. Sa difficult round ng pagsasubtract natin ng mixed number, may mga pagkakataon na hindi tayo na makapag-subtract, kaya magbaborrow tayo. Parang ginagawa natin usually dun sa usual subtraction. Dito may ganun din. Para maintindihan, tignan ang aking sample. O, sa lesson na to, makinig maigi mga bata, ha? O, 6 and 1/6. Minus 5 and 1/3. O, copy na. 6 and 1/6 minus 5 and 1/3. Step number 1, let's get the LCD. 6, 3. Saan galing? Ito po yung denominator. Kasi hindi sila pareho. Ano ang pwedeng i-divide sa 6 at 3? Tama, kung ang sagot mo ay 3. 6 divided by 3 is 2. And 3 divided by 3 is 1. Now, we can get the LCD. 3 times 2 times 1. What is 3 times 2? Correct, it's 6. Times 1. What is 6 times 1? Good, it's 6. Therefore, our least common denominator now is 6. Yan ang ating ilalagay. Erase muna natin. At ilagay natin siya ngayon dito. 6 minus 5 and the LCD is 6. Sabi natin, kopyahin ang numerators na may parenthesis. Copy 1 and 1 with parenthesis. 1 with parenthesis. Let's get the numbers. 6 divided by 6. Correct, that's 1.
May napapangiti sa inyo. Sabi siguro, ay, oo nga no. Paano makakapagbawas nun? Let's continue muna. 6 divided by 3 is 2. O now, 6 times 1 is 6. 3 times 2 is 6. Diba? Yan yung ginawa natin kanina. Next step, ang gagawin natin, let's just multiply it. 6, the whole number. 1 times 1 is 1 over 6. The usual thing that we are doing. Tama mga bata? Next, minus 5. 1 times 2 is 2 over 6. Ayan na ang sinasabi ko. Tignan natin kung makakapag-subtract tayo. Pareho bang denominators? Yes, the same. So pwede na tayo mag-subtract. 6 minus 5, 1. Pwede. Try nyo yun. 1 minus 2. Pwede? Hindi. Di ba hindi natin nagagawa yun? Usually, pwede yan kung integers na tayo. Pero, pag ganitong item, mga bata, hindi tayo makapag-subtract, di ba? Mas malaki yung susunod eh. So, anong gagawin natin? Diyan tayo magbabaro. Tutor, paano baro? Dito ka magbabaro sa number na ito. Kapag nagbaro 1 ka, ang mangyayari nun, yung 6 mo, magiging 5. Bakit? You borrow eh. Humiram ka. Pag humiram ka ngayon, ang technique dito ay i-add mo yung 1 at 6. Okay, tuturo ko muna yung technique. I-add mo lang yung 1 at 6. So ang mangyayari magiging 7 yung tuktok at magiging 6 yung denominator. Tutor Mark, paano naging 7 yon? Uulitin ko ha, ito lang yung pinakamabilis sa technique in explaining kung paano magiging ganun yung number. Nagbaro ka. Yung 6 naging 5 kasi nagbaro. Dahil nagbaro ka ngayon, yung simplest way, i-add mo yung number na nandito sa numerator at denominator, yun yung magiging bagong numerator mo, which is 7. Nakuha. And then, copy the rest. At ngayon, pwede ka nang mag-subtract. Now, many of you will ask, Tutor Mark, paano siya naging 7 over 6 dito or 5 and 7, 6? Sabi ko nga, nagbaro ka. Pag nagbaro, lumiit yung number, yung 6 naging 5. And the technique here is just simply to add. Now, yung long version, ito siya. Tuturo ko yung long version. Tingnan nyo yung technique. Ganun lang yung technique. Ganun kasimple. Yung long version, ito yun. Kuha ka ng scratch, lagay mo sa gilid, 6 and 1, 6. Kung babawasan mo yan mga bata, ang 6 mo ay magiging 5. Bakit? Magdadagdag ka ng extra pang number dahil yung isang whole niya ay isang 6 over 6. Kasi ang 6 over 6 ay nangangahulugan ng 1. Para mong sinabing 5 plus 6 over 6 ay 1. 5 plus 1 ay 6. Nakuha ba mga bata? Ito yung long version. So ibig sabihin, ganyan siya. Eh nasaan tong 1, 6 na to? Idagdag mo doon. 1, 6. So kapag inad mo yan lahat, 5, 6 plus 1, 7 over 6. Di ba ang tagal-tagal? Pinahirapan pa? Eh, ito rin yung simple bawasan ng isa. I-add mo yung numerator na 1 at yung denominator para yun yung new numerator mo. And still the denominator is the same. Ganun lang ang explanation doon. Nakuha ba mga bata? Pero again, it's important for you to know na ay, ganun pala yun. Kaya siya naging 5 and 7 over 6 po. Pero yung technique nga, pwede nang diretso ka nang mag-add doon. Ganun lang yun ha. Now, we can directly subtract it. Pwede na tayo mag-subtract. The same. So, 5 minus 5. Anong sagot? 0. Hindi na natin lalagay. Next. Kung 0 yun, hindi na natin lalagay. Denominator na tayo. Over 6. Put it there. And subtract the numerator. 7 minus 2 is 5. Therefore, our final answer in this item ay 5 over 6. The same ba tayo nang nakuha na 5 over 6? Kung opo, hit like or heart. Tignan ko nga ang inyong sagot. Sabi ni Josel Dionisio, Riz, Karil Mayo, at si Jonas Saragasala at JJ Gamay, 5 over 6 daw ang kanilang nakuha. Okay, very good. O diba, tandaan na,
makaka-experience tayo sa mixed number ng ganong klase ng item. Pero huwag kayo matatakot. Ang technique nga, pag nag-borrow kayo, bawasan agad ng isa yung whole number, and then yung number ng numerator at denominator, ipagsama ninyo. Yun yung magiging new number ng numerator, and then just copy kung ano yung kanyang previous na denominator. Nakuha? O, dito tayo ngayon sa last item natin sa difficult round. Try natin ha. Last na to. Kung kayo ay nakinig ng mabuti kanina, makukuha nyo po ang ating ginagawa. So, let's have this one now. Our last item is 14 and 3/10 minus 13 and 1/3. Let's get the LCD, 10 and 3. We cannot divide anything with 10 and 3 because that's it already. Walang madidivide na number. Therefore, lagay lang natin dito ang 1, 10, and 3. 1 times 10 times 3. 1 times 10 is 10. Times 3 will get 30. Ang ating LCD ay 30. Let's put it here. 14 over 30 minus 13 over 30. Yung 30 ay ating denominator o ang ating LCD o least common denominator. At ang sabi ko nga, ang next step, copy the numerator with a parenthesis. 3 parenthesis, 1 parenthesis. Now, let's divide. 30 divided by 10, correct, it's 3. Or, if we multiply, 10 times 3 is 30. Next step, 30 divided by 3 is 10. If we multiply, 3 times 10, it's 30. Nakuha ba mga bata? Kahit malaking numbers, huwag matatakot. Let's move on. Let's multiply. 3 times 3 is 9 over 30. Minus 13. 1 times 10 is 10 over 30. And now, we can subtract. But wait, 9 cannot subtract 10. Kaya magbabaro tayo. Ano ang mangyayari sa 14? Tama, magiging 13. At ang technique nga na aking tinuro, i-add lang ng diretso yung numerator at saka denominator. 9 plus 30, it's 39. And copy the denominator, which is 30. Minus 13, 10 over 30. Ngayon ay pwede na tayong makapag-subtract dahil nakuha na natin yung bago nating numerator after nating mag-borrow. Therefore, we can now subtract. 13 minus 13 is 0. We cannot do it. Hindi na natin makukuha pa. Wala nang sagot doon. 0 na. 39 minus 10, the numerator. 39, bawasan ng 10. 9 minus 0 is 9. 3 minus 1 is 2. So, our number now is 29. Therefore, our final answer is 29 over 30. Nakuha rin ba ninyo ang ating tamang sagot na 29 over 30? Kung ito ay inyong nakuha, hit like or heart. Magaling dahil kahit na mahirap ang item, nakuha pa rin ninyong sagutan. Tandaan ang proseso, lalo na kapag naghehiram tayo, borrow 1, the simplest way is to add it para makuha yung new numerator. Kaya sa may sagot na 29 over 30, kagaya ni Ashley, Kate, David, Rachel, Magno, Ken, at Rosalinda Manadero, very good. Mga bata, ganun lang kasimple ang pagsasubtract ng ating mga numbers gaya ng pinakita natin ng mga mixed numbers. Sana ay natutunan ninyo ang prosesong ito at sa darating na Lunes, mag-iiba na tayo ng topic. Tayo ay lilipat na sa pagsasolve ng perimeter at ng area. So papasok tayo ngayon sa mga polygons, okay? Kaya kita-kits tayo sa ating susunod na math remediation program. Muli, ako si Tutor Mark na tuturuan kayo na maging simple, easy lang ang math. Kaya kita-kits sa susunod. Paalam!
Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETUlay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan sa Lunes mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETUlay free online tutorial session sa Science. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETUlay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!